ipinagdiriwang ang Semana Santa o ang Holy Week bilang paggunita sa mga mahahalagang pangyayari sa buhay ni Hesukristo, kabilang na ang kaniyang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay. Isa ito sa pinakamahalagang pagdiriwang sa kalendaryong Kristiyano, lalo na para sa mga Katoliko. Ipinapaalala rito ang dakilang sakripisyo ni Jesus para sa kaligtasan ng sangkatauhan sa pamamagitan ng kamatayan sa krus, kung saan tinubos niya ang mga kasalanan ng sanlibutan. Ang buong linggo ng Semana Santa ay paghahanda para sa muling pagkabuhay ni Kristo na simbolo ng bagong pag-asa at panibagong buhay. Mahal ang mga araw na ito sapagkat hindi lang kayamanan ang isinuko, hindi lang kapangyarihan ang isinuko ay ang buhay ng Diyos na namatay sa krus. Kalimitang isinasagawa ang iba't ibang prosesyon, senakulo at iba pang mga tradisyong nakasentro sa pagkakaisa ng mga mananampalataya sa pag-alala sa huling araw ni Jesus sa mundo. Isa na sa mga nakagawian ng mga Pilipino tuwing sumasapit ang Semana Santa, ang Visita Iglesia, kung saan binibisita ng mga mananampalataya ang iba't ibang mga simbahan tanda ng kanilang panata sa Panginoon. Sa probinsya ng Isabela, isa sa mga binibisita ang Prayer Mountain na makikita sa Santa Victoria, City of Ilagan, Isabela. Ito ay itinayo noong 2016 bilang testamento ng pasasalamat sa hindi na mabilang na biyaya niya sa syudad ng Ilagan. Sa dami ng ipatayo niyang mga attractions or mga kwan dyan sa loob, katulad ng mga zipline, cable car, ganyan. Daming mga pasyalan dyan sa loob, sir, ganyan. Boating, pinalaki niya. Then in-improve niya yung mga pool. So naisip niya din na kailangan meron ding Serenity Hill kung saan tong Prayer Mountain na ito pinatayo niya para naman para sa mga Ilagueños na ang alam naman natin mga Ilagueños is mga relihiyoso. Tradisyon na rin ng mga debotong Katoliko ang Stations of the Cross na gumugunita sa huling araw ni Jesus sa mundo, ang pasyon at ang kanyang paglalakbay sa Kalbaryo. Ito ang isa sa mga maaaring dayuhin sa Prayer Mountain. Mayroon ding giant rosary para sa taimtim na pagdarasal. At ang napakalaking krus na ito sa gitna ng Prayer Mountain. Napalilibutan din ito ng magagandang mga bulaklak to set the mood para sa isang taimtim na pamamasyal. Andito po lahat yung mga gustong magnilay-nilay or mag-anunsyo itong mahal na araw, open po sila kasi dito dinadagsa po ito pag ganitong panahon. Dami pong pumupunta rito na yung mga devoted talaga na mga tao pupunta po rito para mag-novena, mag-rosary. Pero sa gitna ng mga paglalakbay at pagsasaya ng mga Katoliko, may paalala ang simbahang Katolika. Bigyan natin ng karampatang pagrespeto ang mga mahal na araw na ito. Maaari ding pasyalan ang St. Rose of Lima Parish na matatagpuan sa sentro ng Gamu, Isabela, ang Cathedral of St. Michael sa Upi, Gamu, Isabela. Nariyan din ang National Shrine of Our Lady of the Visitation sa Gibang, Gamu. Ang Our Lady of the Pilar Parish sa Cauayan City at ang pinakamatandang simbahan sa Isabela, ang San Pablo Church na itinayo noong 1624. Dante Gitu, Balitang Solid North.